wonderful day again, my dear creative journeys. Now na andito na kami on the way sa Baliti Falls Resort. Kids are all excited na to swim. Ayan, may mga baon pa silang mga salbabida. Ito lang ba yung pool? Swimming is until 4 p.m. only. Operational 7 to 5. Hindi po, sir. Wala po kasi kami COVID. Ay, baba kayo. Picture tayo dito. Si Mia wala pa yan 3 feet. Ate ko rin ito. Ilang din. Ate, halika na. Free din ito. Magkano po yung saging? Yan, free din po. Oh, si Mia free. Walang, hindi nakaabot 3 feet. Si Mia tsaka si Noah. Doon. Dalawa pong free. Dalawang free. Noah, lika na. Noah, lalagyan kayo ng wristband. Dali, lika dito. Akin ang pera. Kamalaki na lang tayo. Bali 500 na lang po. Kamalaki na lang tayo. Tingnan mo, sabi ko sa'yo, kunin ko ako na nagbayad talaga to. Ha? Itong kulay green bababa to? Alin? Itong kulay green? Hindi na. Hoy, magpalagay ka ng wristband doon. Dali na. Hoy, magpalagay ka ng wristband doon. Ned, asa na yung 5? 5 kami na nagbayad eh. Sa malaki. Malaki. 500 pa? Oo. Ayan yung pool dito. Hoy, bakit nasa baba tayo?
Ate, mahulog kayo, madulas yung ano, kawayan ha. Hubad na, dali na, hubad. Hey, Minia. Hello, it's Max and Gidget the dog. Saan kayo galing? Susinit ng bakya mo na yan pag ikaw natapilok dyan. So, ayan, diba? Running water talaga siya from Baliti Falls. And reminder lang palagi, diba, sa ating kapag family tayong pinupunta. For sure, mga kasama tayong mga kids, lagi natin silang bantayan kasi kahit na mababaw ang ano, kung madapa sila, makakainom sila ng maraming tubig. My honest na review dito sa Baliti Falls Resort is super ganda niya kasi nga ano siya, running water yung dito sa my falls at meron siyang doon sa swimming pool din na andun sa upper part kasi itong Baliti Falls ay naandito siya sa lower part. And yung isa pang masasabi ko dito is kung may kasama kayong mga senior or ano, mahirap yung sa mga bata lalo na may mga stairs po siya. Tapos marami po kayong dala at yung cottage po ay lahat po nasa baba. Pero meron naman din pong cottage doon sa may swimming pool, maliliit lang po yon, parang sa may mga ano lang, mga single outing, yung mga maliit na parang 4 persons lang yung pwede or ganyan, mga 6. Pero kung big family, doon po kayo ilalagay sa baba. Yun po yung mas mahirap. And be sure po na wag gaanong magdadala ng maraming gamit kasi kung nasa baba po yung tent or cottage ay magpapabalik-balik po kayo doon. Marami po kayong dadaanan na stairs bago kayo makabalik ulit or matapos. Kaya be sure din na marami kayong magkakasama, especially na mga lalaki, para hindi po gaano mahirap sa mga bitbitin. O, tiya. Salbabida here. Enjoy swimming!